Ngayon, i-brown muna natin ng konti yung garlic. So, mukhang gutom na po ata si Dear at sumisigaw na siya. At ngayon, i-add naman natin yung sibuyas or onion. At i-add naman natin ang ginger, pang pasarap, pang patanggal ng langsa. At syempre mag-add tayo ng lemongrass, additional sa aroma, and pangtanggal ulit ng langsa. At huwag kalimutan na ang chilies, pang pasarap. And then, ito naman yung red curry paste. Blue Dragon ang brand. Mabibili nyo to sa groceries. At mag-add din po tayo ng 1 coconut milk para sa curry niya mamaya. Ihalo lang natin ito hanggang sa mag-blend yung red curry paste. At ito na nga po ang pinakahihintay natin, ilagay ang clams or ang halaan. Then, i-mix lang po natin siya sa red curry para magkaroon ng lasa ang ating halaan. At konting black pepper powder para tumapang ng konti ang lasa. Nilagay na rin tayo ng konting salt para lumasa pa siya. At maglagay ng konting olive oil or any oil, canola oil, para lang hindi siya super dry. Then, i-simmer natin siya mga 3 to 5 minutes. Kasi madali lang naman maluto ang shell nito. Then, after this, pwede na siyang i-serve. Nga pala, dinagdagan ko ng coconut milk kasi may natira pa. At sakto lang din naman yan. Muntik ko lang makalimutan ang kalabasa. Sa huli ko na nilagay yan kasi madali lang naman maluto at ang mga tirang sili. So, yan, pinaghalo na natin ng kalabasa at shell sa curry niya. Pakuluan natin ng mga 2 to 3 minutes and ready to eat. Then, sa huli, yung spring onion. Last touch. So guys, ito na po, ready to eat na ang ating
red Thai chili halaan. So, ito ay masarap, syempre. So, guys, let's eat. Tara, eat! If you like this video, just like, share, and subscribe. Hit the bell for notification. Thank you so much. Bye!